mayari ka kayang babangaran mo. For birthday. Happy birthday, Hera. Sana kasi tayong mamagaran mo ay mamakasama. Happy birthday, Hera. Dapat magpakayari ka paging pamag-aaral mo. Eh kapagad makisawa. Eh ba't nung malimbawang mayari ka man, mag-obra ka pa. Manipong ka pa ang pera mo. Bangkanita naman, magkaswelo lang rin matwa mo. Kasi ngayon yung panahon na ilang malakas o potang ilang kumato kailangan nila namang kayan mo. Kang pasuan mo kimbi. O sige Hera, pasibayo, happy 18th birthday. Sana maging masaya ka king birthday mo na. Happy birthday, Ira! Wish ko kayo good health, more birthdays to come. At sana ikagad makisaw na para sa mo rin pangunahan mo. Ikapili mo pa. At sana makapanitong ka masanting obro. Sa bagay, agyumungan niya na yung uling ating kang fighting spirit. At yung kami mo Kemi para supportan na ka. Happy birthday, we love you. Happy 18th birthday. Wish ko sana maging successful ka kay hanggang gawan mo, kay hanggang basta kay hanggang naman gawan mo. Sana maging masaya hanggang lalo rin matuwa mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Naira. Mama, chup chup. Ira, sana nang yung pangarap ko ka, ang tibukan yan, yung wish ko kay birthday mo, yung mayari ka yung pamag-aral mo. Eh mo ka kaya nang mimimwa ko, gusto ating magloloke ka. Natural mo ba nga po mo ito, uling kaluguran na kanilang. Yan na mo ito, Ira. Salamat, happy birthday na mo kaya ka na. Sana mabiyag pa kayo tutok yung birthday mo nang. Happy birthday kay Ira. Kang makanyan mo, Hera ko. Makalimuan, kaluguran na ka na lang ko. Sana masaya kayong birthday mayan. Happy birthday. Happy birthday, Keko. Happy birthday!